Gilas, Pilipinas handang-handa na sa kanilang unang tune-up game kontra sa Korean ball club na Chanwon LG Sakers. Ginanap kagabi ang open practice ng ating national team sa Philsport Arena kung saan invited lahat ng mga fans. Mapapasana all ka na lang talaga dahil nagkaroon ng chance ang mga ito na makapagpa-picture at makasalamuhang mga players sa loob ng 15 minutes. Courtesy ito ni Boss Al Francis Chua na pinababala ng mga fan support para magpa-picture sa mga players. Kaya naman talagang isang experience ito na hindi malilimutan ng mga dumalo sa practice kagabi. Nagpahayag naman ng kasiyahan si The Bro Terence Romeo sa pagkakaroon niya ulit ng chance na makapagsuot ng Gilas Pilipinas jersey at nagpapasalamat na rin siya sa mga positibong feedback na nakukuha niya sa social media coming from all the fans na talaga namang nakamiss sa kanyang irepresenta ang Pilipinas sa mga international tournament kagaya nitong Asian Game. Sobrang saya kasi yun, dami nagsasabi sa akin na yun nga, daming mga kapwa natin Pilipino na excited tayo makita na mag-represent ulit ng bansa. So sobrang thankful ako sa kanila. Si Coach Tim Cone mismo ay sinabing big revelation nga itong si Terence sa lahat ng mga players na nasa lineup ngayon. Though yung judgment neto ni Coach ay nakabase lang sa 3 games na napanood niya ito sa practice at pag-amin din ni Coach na kung game on the line na daw ay kay Terence niya ibibigay ang bola dahil sa abilidad nitong gumawa ng paraan para makagawa ng play sa crucial seconds ng laro. Gosh, I don't want to compare them too much because it's too many expectations. But you know, at the end of a shot clock, when you're in the Chicago Bulls or the LA Lakers during the Phil Jackson time, you needed that end of the shot clock, everything breaks down. You give the ball to who? You give it to Michael. You give the ball to who? You give it to Kobe. And for 3 practices only, I have to emphasize, for 3 practices only, at the end of the shot clock, we give it to Terence. 2 beses na injured pero nananatiling matatag si The Beast Calvin Abueva at nagpakitang gilas pa ito sa scrimmage kagabi sa mga fans. Walang injury daw ang makakapigil sa kanya para i-representa ang Pilipinas this upcoming Asian Games.